So hello guys, ito yung aking walking therapy kay Ate Nelia for our 7 days. So ang gagawin namin nila yung best friend niya, gaganon kami at maglalakad po siya ng mag-isa. Ayan. So watch niyo po yung aming gagawin na speedy recovery, may modernong monkey 2, stroke therapy. So watch niyo po itong part 2 namin na therapy ngayon. Halika! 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 Hello, videos. Mag-hello ka mamaya. Okay, kami mo. Yung bango, yung ano. Tara. Ganda ka to. Biglan lang. Yan guys, ito na po yung aming great improvement kay Ate Nelia. Naglalakad po siya ng mag-isa kaya makaalala kami ng best friend niya. In any case, mayroong aalala sa kanya. Maski tayo dito. Maskip na to eh. Ayan, so ayan po. Kaya pinagtatawag ko ito. Huwag ka na magtukot, naglalakad ka na eh. Ayan o. Mga sabihin mo, magpasalamat ka sa asawa mo, pamilya mo. Salamat ka ma. Salamat sa asawa ko sa anak ko. Ayan, may mo. O, bili ko na siya. O yun, galing hindi ko naglalo. Handaan. Balancing ha. Handaan mo, balancing mo. Ayan. Masigap dun. So at least dalawa lang. Yung upuan kayo, pakiyan ng upuan dyan. Upo siya dyan. Ang ganda ng mukha. Taba mo kasi, hindi mo gusto ko na. Sino taba? Nataba yan. Yung upuan kayo dyan, upo siya mo. Sige ka na. Upo ka. Balancing mo. Sige ka po. Alam mo po. Wala ko live. Okay. So nakasya na tayo ha. Ilan ba yan? Isa pa. Ito yung wala kang hinahawakan. Mag-isa ka lang. Ibig sabihin nun, nakakalala. Kasi ito pag-alaga mo ito. Pero huwag kang lalakad ng walang kasama. Tandaan mo ha? Pakiusap ko lang. Bawal na bawal. Huwag muna. Hindi pa authorize. Kasi baka initin kasi bigla mo ito. Yes, oo, mahina pa. Ang gusto kasi, pag nasa alanganin ka na, Kasi ang ano mo, kaya mo na. Siyempre, minsan kaya mo kasi kumain ito ang mahina. siyempre, lahat sa akin. Huwag hindi mo nakalakad ka na. Ay, naman na sa iyo. Kaya nga sabi ko sa'yo, bago lumabas yung ako mo, Ang mamungga, oh. di ba? Ha? Kaya mo. Pinagmalaki pa. Oh guys, ito second round namin ha. Ito, panunuwal mo mamaya. Matutuwa mo na yun siguro. Pag asarap, matutuwa mamaya. Panunuwal mo mamaya. Okay? So mamaya, i-house na after ng walking customs. Yung nagkakaroon sa pangana yung tungkol. Lagyan mo ng sandok. Asa mo natin. Ayaw mo hawakan. Magano na eh. O, tayo ka na. Ready ka na? O, sige. Sige. Tala ka? Nakilas ka ng sige. Ikaw, walang jowa ng mga kawawang siya. Siya sa jowa niya, yung convince ka niya. Nasa Israel ang gawa niya. Sila? Ayun sila. Wala dito, sige. Pwede niya. Trabaho lang. Nagkaroon siya, papa yung Oo, trabaho lang. Trabaho lang. Okay. kaya may doktor kahapon nag-approve sa akin. Di ba? Ano pala, ano ka, check Oo, out. naglakad siya eh. Ayan, Doc. Patayo ko sa wheelchair. Kasi- okay. Kasi nakita niya yung Ginawa namang keping siya. Pagbalik mo uli doon, Doc! Naglalakad ka na. Nalakad ka, Doc! Awa rin, Doc. Ilutin kita. Siya nahilod. Bakit? Doc, manghilot po ako. Nahilod dati yan. Dali, stop mo muna. Yan, stop mo muna. Balance ka. Kasi pag nagawin siya, sarap. Di ba? Iba yung anak niya, dapat yung anak niya wala eh. Siya din na nakakasarap. Bukan na muna. Kaya pa pala sa ito. Sige pa. Sila lang kaya. Lakas pa eh. Di ba? 2 rounds, isa na lang. Ay, pa hindi na. Kaya niya. Ano sabi mo?
Siya ka? Oo, di ba? Oo. Oo, malakas talaga yan. Kaano niya talaga yung sarili niya. Hindi tsaka natin ako. Ang parts ko kasi pag naagapan, madali mo nga. Pero kung hindi naagapan ko, at ang ginagawa sa kanya, yung kuryente sa bunita. Oo, kuryente man. Wala mangyayari to. Yung gulong, gulong. Ano yun? Yung gulong gusto mo bibigyan yung kuryente. Hindi, ito eh, kasi sa'yo nagkaano nga. Eh, siya nakita na. Kasi program. Program kasi nila. Kasi kasama yung mga talagang Program. sa Hindi pwede po ganun. Yung yata, hindi mo nakita. Basta nakita na siya. Yung ano, yung sa ano ko, sa San Jose ko, o 3 months ka yun, hindi na kayo. Nilakan ko for 10 days. Hindi maaga na nag-therapy sa kanya. Inuman ko siya. Kasi pagkatapos yung tatakbo ko ng San Jose, tapos sa Ayat. Dahil pa ano. Oo, meron pa akong mabalakan. Meron pa ako sa trabaho. Inuman ko siya. Wala, kaya nga yung pesto ka naman ako. Kasi sayang. Okay, okay. Pag-isipan mo. Wala ako sa planet. Sorry. Marami lang utang ng credit. Kaya kailangan mayaran din. Papaayos mo kasi pag naayos natin, pag naayos ka, doon ka na, pesto ka na. Ako na para sa pagkila sa pipigil sa'yo. Pag nasa akin yun, kasi brother tayo. Wala na rin mga push yung lagi. Stop ka, hindi stop ka. Yun. Nakikita ba lang sa YouTube? O, bisa, sasama ko na, taga-camera ka. Diba? Taga-camera ka, talaga na trabaho. Natrabaho mo. Wala nang presyonalan, di ba? Trabaho na. Kaya mga ibang tao. Pero mo sila, ang ibang tao din, hindi nakikita pag ibang tao din hindi mo. Mga chismosa. Shoutout mga chismosa dyan. Bitang. Sige, bitang mo na. Sige, bayan mo na. Sige, bayan mo na. Sige. Ayan mo, lalakad Huwag na mo. Ayaw niya na. Andiyan naman tayo eh. Dito ako, mabilis ako. O, ikot ka, danda. O, stop ko muna. Pause ka muna. Hindi ka malalim. This is the great improvement. Ayan po, makikita niyo po, naglalakad na po. Sige po, lakad po. Lakad na. Sige. Danda lang ha. Okay na? Huwag magmamadali. Ang dami yung turo ko siya yung balancing. Di ba? Mag-ipin mo. Diba? Thank you Lord, di ba? Maglalakad ka na. Ikaw mo. O, lalakad ka na, yan na. Lalakad ka na. O. Pero, huwag siya, ayaw siya po. Uy! Congratulations! O, ano? Bonus. Mag-bonus aga! Baka naman! Ha? Tayo ka. Nagkaroon naman ako. Tayo ako po. Oh! Bale! Uy! Bale na! Sasaro. Buka ka na natin. Buka. Excited! Ito na naman yung sinasabi ko sa'yo. Ito pantay mo yan ha. Ikaw tumatakas siya. Nakuha yung camera natin. Naman guys, talaga guys oh. Thank you Lord. Naglalakad na si Ate Nelia. Problema, nagmamadali. Magawa kayo. Namamadaling tumayo. Madaling tumayo na naman ito. Sige, tatayo ka. Upo ka ron. Sige, lakad ka. Alalayan kita. Sige, lakad ka. Kaya niya yan. Kaya niya na yan. Oo. O, di ba? Thank you, Lord. Di ba? Sa effort ng mga ano mo, ang best friend mo. Alam mo, kaya ginawa ko yun, parang pinapaisip ng Lord, ito yung gawin mo. Sa'yo ko lang ginawa yan. Kasi nakita ko, yung balancing mo is good. Nakaiti siya eh. Teka lang ako yung matawid. Tapos ka na. Nagawa mo siya pa ako. Oy, huwag mo muna bibidyasin yan. Reaction natin yan. Ipa mo. Nag-exam lang ka na po. Pero may sakit ka mag-medyas. Okay ka na. Lagyan mo sa planggana. Mas mawala ako. Lagyan mo sa planggana. Pero hindi ka. Hindi ka ano na, kaya po ka na. Baka naman! Ha? Baka naman boss mo yan. Napalakan natin! Ang ita mo. Ano namang nagulat din, di ba? Matutuwa yung asawa mo yan. Dapat kaka-update mo kay Ricky, manood siya. Panoorin mo Sabi yung mo, Ricky, manood. Ricky, manood ka, oh. Panoorin Pati mo mo yung sa... mama mo. Nalakad Ayun ko na. lang po.
Sige pa, sige Oo, pa. paano? Tapos kukuha ng ano? Kita ka na nakikita ka. Ayan. Diyan, bawal yung sa pag-iwala ko sila ng tulog. Kaya pala nakamasin. Yung kapagdang pangalaman sa oh, hindi naman ako. Hindi ko makakita. Excited to lang. Puso ko kaya na dyan. Ano yan mo? Model? Sandok. Okay, baka yun namin siya. Mga bato. Ang ganda ng mga bato mo. Ano yung binili mo? Ano yung mo? Galing pa sa manunungin. Ayan. Maraming napagaling yan. Ito yung mismo. Tapos kahit pwede niya akong damit. Natawid. Independent ka? Oo, natawid na mga pala. Wala yung pang yan. Ano, nasa likod mo na. Bakit hindi na pag-wish yan? Yung basta yung kapit na ito. Ang pulo ah. Mahina yung pulo ah. Mahina ah. Kaya mo? Kaya mo? Bakit mo pilipin pa naman? Dungo na. Dungo na babad na. Kaya pala. Kaya pala lamig. Gusto ko din. Idento ka mo dumaan sa kabila.